So, kamusta mga kapatid? Noxy Vlog po. So, ngayong araw ay nandito naman tayo mga kapatid sa Lucky Star. So, meron ako napansin dito na bagong motor. Dito po yan sa Santa Cruz, Lubao, Pampanga. So, abangan natin yan mga kapatid. Yung motor na bago na sa Lucky Star. Ayun o, sa likod. So, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, ay subscribe ka na at click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod kong mga vlog. So, God bless po sa ating lahat. Shall we have breakfast together? Noxy Vlog. So, yan po mga kapatid, yung bagong motor ng Lucky Star. Ito po yung Teo 150 ng Lucky Star. So, kung titignan natin yung motor na to, ay meron din siyang hawig na isang brand na motor na China din. So, parang same sila ng design, pero may pagkakaiba pa rin. So, yun. Tingnan natin tong headlight niya. Ay full LED na siya mga kapatid, no? High and low. Yan. LED na po yan. So, tapos ito, meron siyang park light dito na kulay white. Tapos ito yung kanyang signal light. Yan, kabilaan. LED na rin po yan. So, yun. Tapos maganda yung design niya dito sa harap, oh. Yan. Glossy black. And then ito, yung kulay niya, combination siya ng glossy black and then matte red. Ito, matte red yan. Tapos may decal siya dito. Yan. Ito, kinagandahan. Meron na siyang nakalagay na side mirror. So, maganda rin yung side mirror, ano? Kahit di mo napalitan. Tapos meron siyang emblem dito. May nakalagay. Hindi yan FI, carburetor type pa rin to mga kapatid. So F1 daw to. Sa materials na ginamit mga kapatid, okay naman, no? Ganda rin. Ito yung kanyang kill switch, and then ito yung bukasan ng ilaw. Yan. Tapos ito yung sa ilaw, high and low. Yan, high and low nya. And then kusina. And then turn signal light, left and right. Yan. Okay din. So, try natin buksan, no? Kasi ito, naka-activate na to. So, ayan. Yun, no? Yan. Yung kinagandahan, no? So, meron siyang digital dito sa panel. And then, itong speedometer ay analog. So, maganda siya, no? Maliwanag. May ilaw yung bawat ano niya ng speedometer, no? So andito nga nakalagay sa digital yung kanyang gasoline. Yan, tapos may 3 kilometers, no? So yan.
Ito yung kanyang letter P. Pagka nagpe-pray na tayo, kasi yung temperature meron din. Then yung engine, no, ayan, engine niya, yung signal ng engine. Sa headlight ito. Tapos ito yung sa signal light, kabilaan po yan. So yun. So may pocket din siya dito. Ayan, ito. So mababaw lang. Dito sa kabila malalim. So ayan, malalim dito. Pwedeng maglagay ng cellphone or mineral water. So yun. Tapos itong kanyang susian, no? Ayan, kita natin. Ay meron na rin siyang pindutan dito ng seat. So pag ilalagay lang, tatapat lang natin sa seat. Yan, pag pinatay natin, tapos pindutin natin sa ilalim. Yan, bubukas na siya, yung seat niya. So yan. So sa upuan, maganda. No? Maganda yung materials na ginamit dito. So yan, napaka premium quality, malambot din. Yan, tingnan natin yung compartment. So yan, yan yung seat niya. So maganda. Ganyan yung compartment. Yan. So malaki siya mga kapatid, no? Malaking compartment niya. Makikita natin. Kasya dito yung half face na helmet. So kasya dyan. Tapos yung fuel tank ito. So hindi pa natin sure yung kung ilan yung fuel tank na pwede dito. So i-search na lang natin sa mga ibang nakagamit na nito. So kinagandahan dito, yan, may cover na siya. And then yan, yung excess na gasoline, yan, tutulo yan dito. Dadaan siya dito, papunta sa baba. So 150cc nga pala ito mga kapatid, no? So yan. Ito yung kanyang footrest. Yan, tangkas. Okay din, maganda. May goma siya, no? Tapos may kickstart pa rin. Yan. Ito yung kanyang panggilid. Yan, may tatlong mga lucky star. Then ito yung kinagandahan dito mga kapatid, no? Yan, may ESP, Enhanced Smart Power. So sa performance ng makina natin ito mga kapatid, parang gumamit ka na rin ng scooter ng Honda, kasi ganito yung klase ng makina ng Honda. So yun yung kinagandahan dito. Tapos naka D-type carb pa yan mga kapatid. Yun, makikita natin sa loob, no? Yung kanyang carburetor. Tapos then naka center stand, tapos side stand. Yan. Tapos ito single shock din. Tapos may tire hugger dito. Tapos yun, itong kanyang tail light, fully LED na rin yan mga kapatid, no? Kung bubuksan na ulit natin. So yun, kanyang tail light LED na po yan, no? So maganda. Tapos meron ding ilaw dito yan sa plate number, pero halogen bulb lang yung nakalagay dito sa kanyang plate holder. So ayan yung kanyang fender sa likod. So malapad din, no? Iwas at talasik sa putik. So ayan. So ito yung kanyang tambucho. Yan, no? Ganda rin, aggressive look din na cover niya. So ayun. Tapos yan, Euro 3 compliance. Ito yung kanyang fan. And then yung swing arms niya maganda rin, no? So may supporter dito. Yung ibang scooter single lang, wala na, nandito lang, pero ito meron pa siya dito. Yan, no? May nagpaganda dyan, mukhang mas matibay ito. So yun, yung
gulong pala nito sa likod, mga kapatid, ay 90 by 90 by 14. So naka-mags, tapos tube type na to, mga kapatid. So yan. Yan, tapos ito yung kanyang battery, no? Nandiyan nakalagay yung kanyang battery. Sa ano, footdex. Yan, malapad naman, no? So yan. Okay din to, maganda yung design. So tingnan natin yung gulong sa harap. Yan. Yung gulong naman ito sa harap, mga kapatid, ay 80 by 90 by 14. So tube type din, naka disc brake. Yan. So nasa kabila yung disc brake, no? Yung isang klase, yung sa Rusi nandito yung disc brake. Sa kanya, dito naman sa kabilang side. So ayan yung kanyang caliper. Yan. So maganda to. Ito yung kanyang fender sa harap, no? Yan. Maganda rin. Tapos naka-telescopic port. Yan. Ito yung kanyang nakabukas na. Ayan, no? Kulay white na park light. And then yung kanyang headlight. Ayan. Makita natin LED na yan. Tapos yung kanyang signal light. Yan, titingnan natin. Ayan, no? Nag-blink siya. So ganun din sa kabila. Kita natin, maganda to, mga kapatid. So kung nais nyo mag-avail, ay punta na po kayo dito sa Lucky Star, Santa Cruz, Lubao, Pampanga. So yan, nandito po yung mga motor nila. So ito nga pala yung down payment, and then yung monthly. So yan, kita nyo. So screenshot nyo na lang. Yan, mga kapatid. So yun, marami pa silang stock dito. So ayan, meron pa dito apat na Teo 150, 5, 6, tapos pang 7 yung ating ni-review. So yun, mayroon pa silang mga ibang motor dito, mga Wave Tide, yan, LS100. So yan, LS100. Yan, marami silang ibang motor. So tingnan natin, LS100 X1. So 1,000 lang down payment. So yan, marami pa silang motor dito, maganda sa loob. Yan, meron din silang mga pang tricycle. Yan, meron pa pala dun, oh. May isa pa dun. So yan po sila, ma'am. So salamat kay ma'am sa pagpayag upang mag-vlog sa atin. So yun. So yun lang po, mga kapatid, sa araw na to, yung ating motor na review. Ito po yung Lucky Star Teo 150. So maganda tong motor na to, mga kapatid. Kaya kung gusto nyo kumuha, ay punta na po kayo dito sa Santa Cruz, Lubao, Pampanga. Baka ito na yung motor na hinahanap. So yun, maraming salamat. God bless po sa ating lahat. So shout out sa mga subscriber ko ulit na patuloy na sumusuporta. So yan, ipa-plus ko na lang ulit. Thank you.